Nagsasama-sama sila. Be advised, UAV is being overviewed. RTB for resupply. I will drive. Movement! Meron dito sa green ha. Magkalaban din. Ayan, sa green mark. Dito. Move! Sa akin. Meron ako sa'yo. Wala. Contact. Ano, hindi ko makita. Thermite out! Don't let. Revive kaya pa ha. Sa akin. Log. Armor lang. Hindi ko makita rin. Ay puta. Targeting me. I have you. Fight is not over. Nala ko na heartbeat. May balahan pa dito. May ano ka ba? Fail streak ka? May ano ka ba, Charles? May bala pa ako. Nataw ko nito. Wala akong malabas. Excuse me. Nasaan? Excuse me, Charles. Hindi ako yan. Hindi, sa pinto. Naka-drone ako. Wala na. Malinis na ang paligid. Layo pala natin. Peto, pre. Arms mobile. Mag-isa lang dito. Kabi-kabi. Tingin ko kayo. Meron din sa baba. Doon sa lilian. Doon sa Head for pwesto ng target lilian. location. Tara na. Silence ako. Wala dito sa taas. Gumalaw siya eh. Ako ba yan? Sa kanya. Nagtago pala. May loadout pa sila dito, pre. Located a pistol. Gas And now, moving in. disregard that. May loadout sila dyan. Oo. Pero gas na eh. Lumber tayo. Nasa gulag pa Ay, sa ano pala. Puntang quarry na naman. Marking rally point. Let's head for the safe zone. Baby pa ako. Kunin ko itong bounty. Na ako nag-BB eh. Bounty target is down. Well done. Nice. Pre, meron sa polis. Copy. Ito. Copy. Nagmotor. Gas is inbound. Marking new safe zone. Enemy soldier incoming. Marking rally point. May bumaba. Ito. Pushing na rin ako. Okay. Umalis. Nagmotor. Cards pa. Umangat kayo. Tangina, hindi umangat. Tayo, kanan. Taas. Relocating. Meron pa isa doon. Arms mobile. Nag-shopping lang. May 10 seconds pa tayo. Tangay na, puro kumpleto. Gas is inbound. Uy, Marking nagpwesto new natin. safe zone. Uy, may tao sa baba. Anino pala, putang ina. Anino nga ba yun?
Bounty contract identified. Ah, anino nga, anino. Anino ko, puta. Patayin na rin natin. Ito kalaban. Losing ground. Target right here. Enemy UAV overhead. Ito kasama niya. Mark the target. Open to sa atin. Naka-sniper ba kayo? Pag Wala eh. uminto. Mark the target. Ay, binabaril na Enemy sila. marked. Wag na, para hindi na lang nila tayo expect na nandito tayo. Oo. Target right here. Enemy marked. Hinamark ko lang. Heading out. Enemy marked. Cancel that. Target right here. Akyat yata to ha. Baka tumawid Patayin na. Hindi ko nakita. Tatawid. Akyat dito. Gago. Ay, pumunta sa side natin. Sige, yamo lang. Nasa ilalim ng tulay. Ito na. Pre, kill na natin. Target right here. Teka na. Hindi ko kita yung isa pre ha. Down. May sakyan. Dalawang team yun, team wipe isa. Tangin ng mga pine tree to eh. We got recon online. Gamit ko na yung UAV entering the AO. Enemy UAV overhead. Meron pa dito. Coordinates marked. Kung wala na kayong bala, may bala pa ako. Sige. Fighting Uy. done. The area's cleared out. Okay, pesto. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Ito may mga bato dito. May mga palubog. Meron pa sa green mark. Dito pa nagkagaling. Moving here. Bawal umakyat dito sa kabila. Ayun, may mga bato. Nasa may mga bato. Gago, tatawid sila. Diyan na tayo sa dulo. Moving. Ah, Maka-order na. O, kasi lahat yan manggagaling sa baba, Charles. Ito na sa kabila. Gas is moving. Sige, dito muna ako. Iba to naman ako dito. Ay, gago. Meron yata sa likod ko. Balik na ako dyan. Drone na ako. We're in the safe zone. Okay, clear pa. Ilan pa yung kalaban, pre? 15. Relocated. Never mind. Ito isang team. Target right here. nasa kabila, meron pa dito. Meron sa likod natin. Moving here. Never mind. Enemy marked. Dalawa. Relocating. Disregard that. Enemy marked. Ito threat natin. Bababa sila dyan, Tatlo bago sila to. makatawid. Tatlo to. Moving here. Binabaril na sila. Mark the target. Heading out. UAV ba ako? May ano. Ghost na yun. Ito isa. Pero pamark nito ang Disregard orange. that. Disregard Dalawang that. team Mark to. the target. Bumaba na Heading isa. out. Sige. Disregard that. Target right here. Target right Wala here. sa taas. Heading out. Okay, wala pang malapit sa atin. Let them fight. Gas is closing. Get to the new safe zone. Okay, magkikita-kita sila. 10 remaining. Keep it up. Tangin na toys, huwag ka muna matuwa, gago. Kaya tayo natatalo eh. Gago, napanood daw ang video. Natawa ako, Pre, pinanood yung kalaban, pre. Yung kalaban. Marking route Sa point. blue mic. Blue mic. 448 meters yun. Dango. Mag-isa lang ba yung nakita mo kaya? Okay, tatlo yan. Naka-sniper yata to. Waypoint Sisilip marked. Oo, sumisilip. Mark ko lang to. Moving. Sa circle. Heading out. Gagalaw pa yan. Ayun yung isa. Dango. Gagalaw din yan. Mapupunta yan sa oven. Hayaan natin sila. Gas is inbound. Oo. Hindi pwedeng dumaan dun sa ano eh. Oo. Makamatay sila. Ito lang threat sa atin yung orange, pre. We're in the safe zone. Green, orange. Ayun yung isa. I have your coordinates. Enemy precision airstrike. Take cover. May bumabaril na dito. Lalabas dito yan pre, bawal sa taas. Oo. May kayo, nurse. Nabarid na ako. Ito, nakapasok, Sasakyan, pre. Sige, sila maglalabarin na. Basag! Basag. Ito. Yung sa sasakyan Movement! pa. Gas is moving in. New safe zone located.
Down. Patay. Friendly UAV overhead. Pre, sa orange siya, sa orange. Repositioning. Ito na, nasa blue mark na. Sa may bato. Copy. Nakadapa. Reloading. Tatlo pa yan ha, yung isa, yung iba nasa. Nasa orange siya, sa orange. Sa lubog. Sige. Ito na. Got gas moving in. Up, binabaril ako. Harap ka ng puno. Ito. Down. Down yung orange. May nag-gas sa kanila. Nope, nakapag-revive. Moving here. Movement! Orange siya, orange. Naka-revive. Kuha ka na lang puno mo, Charles. Oh, ito. Repositioning. Down, yung isa. Padrop ng bala, Charles. Padrop ng bala. Reloading. Nakapag-revive to ha. Game Down wala ulit. pa yan. Nice. Teka, silipin ko yung baba natin. Wala na yan, pre. Tatlo na yung kalaban natin. Ito, meron pa. Kaya mo lang. 5 remain. Finish the job. Last two. Ayun na lang. Down na to. Gas inbound. Safe zone relocated. Hostile expired. Sabi sa'yo, matatawa na dapat ako eh. Naniniwala sa akin. Ba tayo nag-drop? What? Putangin na mo, malis na mga agad tayo dun eh. Kumukontra ka kasi ako.